At ngayon, pag-uusapan naman natin dito sa susunod nating tutorial ay yung pangalawang mga importanteng application na pwede natin gamitin para sa ating Google Classroom. Of course, as teachers, tayo ay gumagawa ng marks. So, ang isang application na talagang magagamit natin to create marks ay yung tinatawag nating scroll down tayo pababa, makikita mo yung Google Sheets. So, i-click na natin siya. So, just like Google Docs, meron din siyang built-in templates. And of course, meron tayong blank dito. At ang mga templates na to, pwede nyong i-explore kung ano ang mga ino-offer nilang templates, and all you have to do is just click on it, tapos i-overwrite yun na lang at magagamit yun na siya. Hindi nyo na kailangan mag-create. So, meron tayo ditong to-do list, annual budget, monthly budget. Tapos, kung i-click nyo itong arrow na pababa, lalabas dyan yung mga ibang options na templates na pwede rin natin gamitin. Ayan, pwede pa. May wedding planner pa kung gusto mo. O travel planner, schedule. Okay, pwede ka rin gumawa ng sarili mong kalendaryo, pros and cons, at kung ano-ano pa. At ito yung team roster na sinasabi nila. Ito yung ginagamit mo sa scheduling, di ba? Usually, ang mga gumagamit niyan, yung mga may team, yung yung gumagamit yan, yung may team, of course, kasi nga team roster, di ba? O, tama na yung comedy natin. So, mag-back na tayo at tingnan natin kung ano yung itsura ng blank. So, ang sheets ay very similar to Excel. Ito yung makikita mo, bubungad sa'yo. Same way na para makuha mo para magbigyan mo siya ng title, click mo lang dito sa taas, yung untitled sheet dyan sa taas. I-overwrite mo lang to. Ayan, medyo mabagal ang aking internet. Ewan ko kung bakit. Ayan, medyo, ayan. I-overwrite mo lang. So, from here, i-click mo lang dito, i-drag mo lang yung mouse mo dito, i-click mo dito, tapos let us say, ayan. Itong file na to ng sheet, gusto mo siyang pangalan ng sample marks. Okay. Medyo mabagal ang aking internet ngayon. Okay. Alright. So, ayan. Ginawa ko na siyang sample marks. So, hindi mo na kailangan mag-do ng Control S, ganyan, or File, Save As. Hindi mo na gagawin yan kasi automatic na siyang nasisave. Ngayon, paano natin to i-save sa ating folder? Parehas rin ang ginawa natin sa Docs. Click natin to. So, i-move natin siya dun sa folder na gusto natin. So, i-click natin siya. Let us say dito sa ating sample teacher. Okay. So, from here, click lang natin tong move here. So, nandun na siya. Alright? Kung bubuksan natin yung folder natin yun sa ating drive, nandun na siya. O, diba? Ito, parehas rin. Meron tayong mga columns at rows. And basically, itong mga nasa taas, ito yung mga menus niya. File, edit, view, insert, format, at kung ano-ano pa. Tapos, pwede mo rin i-edit yung font size here. Tapos kung ano yung font face niya na gusto mong let us say Arial, Comic Sans, at kung ano-ano pa. Nandyan rin yung bold. Gusto nyo ba ng bold? And of course, meron rin siyang italic. Or meron rin siyang mga shortcut, yung mga Control plus I, Control plus B, yan. Pwede rin natin gamitin. Ito naman dito, actually madali lang siya, no? Kung itatapat mo yung mouse mo without clicking, lalabas na yung katumbas na pwede mong the use of the icon. So let us say, punta ako dito, okay, ito to para sa bold, pang bold ng letters. Ito naman yung para sa borders. Pag click mo yung mga borders na yan, makikita mo, ayan. Pero of course, kailangan natin siyang i-highlight. Saan ba dito? So let us say ito. Mula A1
B1, C1, D1, E1. Baba tayo hanggang 7. Para swerte, 7. So, pag clinic ko to, lagyan ko ng borders. Ayan, nagka-border siya. Ganun lang siya kasimple. And kung halimbawa, itong buong linya na to mula A, A1, halimbawa may gusto kang isulat dun sa entire thing na yan, ito yung pipindutin mo, parehas rin. Merge cells. O, click mo lang yan, wala siya, mag-merge siya. Okay, so from here, let us say itong gumawa tayo ng mark list natin o yung grading system natin. Tapos gusto nating i-share sa mga estudyante. Maganda to kasi from here, dito sa may upper right corner, pwede mo siyang i-share sa mga estudyante mo. So, i-click mo lang to. Okay. And then, from there, okay, from there, ayan, may mga lumalabas na. Got it mo lang yan. Okay. O, sige, ikaw yung owner, so yun yung lalabas dyan. So, may option ka na pwede mo siyang kunin yung link, tapos i-share mo dun sa tao. Or, pwede rin siya na mag-add ng email here dito sa taas. Ayan. So, yung mga taong i-add mo dyan na pangalan, let us say, student 01 at gmail.com. Okay. Tapos, pag mag-a-add pa tayo, comma lang tayo. Ayan. So, ayan. Student 02 at gmail.com. So, for example, ito yung mga pangalan ng mga estudyante natin. And you have to make sure na itong part ng right side na it says editor, ibig sabihin yan, pwede nilang ma-edit. So, i-click mo yung down menu para ma-view lang nila or pwede rin silang mag-comment. Okay, ba? Meron silang gustong sabihin, hindi magko-comment sila. Ayan, view lang dapat sila. Kasi kung i-edit, ako siguradong lahat yan, baka i-edit yung ano nyo, no? Yung marks nila, siguradong 100 lahat yan, nakapasado, di ba? So, dapat nasa viewer lang yan. Okay? Pero ikaw, nasa iyo, baka gusto mo na sila na ang mag-mark ng sarili ng marks, pwede rin yun, no? Okay, so from here, may choices tayo, notify people, pwede rin. Kung gusto mong may magsisend na email sa kanila at sasabihin na, oy, mga estudyante, si ma'am ay nag-share sa inyo ng grading marks. So, tingnan nyo, yan. Kung halimbawa si teacher gusto magpapapansin na, hindi naman magpapansin, no? Sobre naman yan. Ibig sabihin ko gusto nyong sabihan yung mga estudyante nyo, malaman nila na nag-share ka ng marks nila, no? Para hindi na sa magtatanong sa'yo. Pwede rin. Tick mo to. Kung hindi mo feel, untick mo lang yan. Ayan. So, ayan. Share. Click mo na tong share. Okay? So, since example lang to, hindi ko siya i-click. Okay? Basta, alam nyo na kung anong gagawin nyo, how to share. Alright? So, from here, i-end muna natin ang ating tutorial for today. Natutunan natin kung anong gamit ng sheets at nakikita rin natin kung ano yung mga pwede nating options na mga templates na pwede nating gamitin. Tapos at the same time, ay natutunan rin natin kung paano ito i-share sa iba. Okay? So with that, I would like to thank everyone. Please like, share, and subscribe. At pwede rin yung pindutin yung notification bell dyan sa baba para updated kayo kung mag-upload pa ako ng ibang videos, tutorial videos. So, yun lang po. Until tonight, thank you, God bless, at mabuhay po kayo lahat.